say what you know about love. I tell you everything. I got what you need. Woke up in the store and get what you want. Go ahead, you get what you please. Hi guys! How are you? Welcome po sa aking channel. Kumusta? Work day na naman guys. Punta na naman tayo sa work. At habang papunta tayo ng work, magkikwentuhan tayo. Hello guys! Papunta na po tayong work. Naglalakad tayo ngayon. Medyo may ilang minuto bago tayo makasakay. Kaya may time akong magkwento papuntang work. So yun na nga guys. Kasi siguro sa pagod ko, 2 araw ng holiday, lakwatsa. At sa sobrang pagod ko, anong oras na ako nakatulog kagabi. Nanaginip ako guys. So mix-mix yung panaginip ko. Pero based doon sa panaginip ko, parang nakita ko yung dating ako noon. Ewan ko kung anong ibig sabihin. Kaso kasi sa atin mostly, pag nananaginip tayo guys, diba? Palaisipan, minsan sabi nila sign. Medyo napapaisip din tayo kahit papano, di ba? Medyo nakakaiyak pag nakikita ko yung naalala ko guys, yung ako noon nung simula ng bata pa ako, yung dinanas ko. Siyempre lahat tayo may mga story about that. Pero to make it short the story, sobrang hirap talaga, promise. Alam mo yung mapapaiyak ka talaga pag maaalala mo tapos kung nasaan ka ngayon. Actually, mahirap pa rin ngayon guys. Kaya lang yung sobrang hirap talaga noon na hindi mo akalain na kaya mo palang maging ganito ngayon. I mean, maging hardworking naman pala. May magagawa ka pala, diba? Parang ganon. Based kasi guys doon sa kabataan ko, medyo masalimuot ba? Alam mo yung sobrang hirap noon. Halos wala kang baon. Tapos panganay ako guys sa 10 magkakapatid. Alam mo yung feeling mo, pasan mo ba lahat ng pagtulong sa magulang mo? Kasi syempre sa loob ng bahay, ikaw yung panganay, di ba? Ikaw yung mag-aalaga lahat. Dapat alam mo lahat mga gawain, maiiwan ka sa bahay pag wala yung magulang mo. Ikaw yung inaasahan. Halos ikaw lahat. Alam mo yun, pag naaalala ko, pagka ganun. Kung sa babalikan guys, kasi noon, medyo, alam mo kasi yung mga kabataan pa, hindi pa nila medyo matanggap na pag inutusan ka, ikaw lagi. Tapos medyo may mga kunting, bakit ako na lang? May mga ganun kasi guys sa mga age na katulad noon. Noon yun din yung nararamdaman ko. Bakit ako na lang lagi? Wala na lang ba akong time sa sariling maglaro man lang? Kapag kaibigan sa labas, bakit kahit pumunta man lang sa pinsan ko or maglaro kami, walang time, 'di ba? Kasi alam mo yung ikaw na yung panganay, ikaw lahat inaasahan talaga, promise. Sobrang masaya lang guys pag naaalala mo yung kabataan mo, ganun ka. Tapos habang lumalaki ka, alam mo yun, maiisip mo na worth it naman pala yung mga ginawa sa'yo na maging matuto ka o kaya bilang panganay ka. Yung pinakasan sa'yo lahat ng dapat alam mo. Alam mo yun. Work it guys. Promise. Ngayon, napaiyak ako pagising ko guys. Nung makita ko yung sarili ko before. Kasi sabi ko, noon halos konting bagay. Alam mo yung parang may hinanakit ka. Ang laki ng hinanakit mo sa mundo. Konting bagay lang. Wala kang baon, maghihinanakit ka. Naglalakad ka ang layo, samantalang yung iba nagsasakay papuntang school, maghihinanakit ka. Tapos may bagong damit kaibigan mo, ikaw wala, hinanakit na naman. Alam mo yung mga tipong ganon. Tapos ngayon napapaiyak ka na nang marirealize mo na ang mga bagay na yun pala, yun yung magpupush sa'yo para habang lumalaki ka, hindi ko to naranasan before. Kaya gusto kong magsikap para maranasan ko to ngayon. Di ba alam mo yung hindi kayang bilhin before ng magulang ko, kailangang maibili ko ngayon. At hindi dinanas ng magulang ko noon.
gusto kong ipakita na kaya kong ibigay sa kanila ngayon. Kaya lang guys, i-share doon sa mga nakakakilala na sa akin at hindi pa rin. Masaya guys sa pakiramdam. Yung wala kang alam noon, tapos ngayon marunong ka ng, alam mo yun, marunong ka ng tumulong sa mga pamilya mo, na hindi na ibigay sa'yo noon, pero gusto mong ibigay sa kanila ngayon. Masaya lang. Nakikita ko lang yung sarili ko. Gihingal ako. Actually, marapit na ako sa sasakyan, guys. So, di ba, maraming kwento. At least may topic ako today sa video ko. Thank you sa pakikinig, guys. I-share ko lang yon. Mostly, may mga kabataan na nanonood. Siyempre, sa mga nakakakilala sa akin. Nakakala nila, uy, si Ate Joy, si Joy Joy, maganda na yung life. Masaya na dyan. Guys, actually, nakakatakot yung kasiya na sinasabi. Kasi pag sinabing masaya ka na, or okay ka na, hindi mo alam kung anong kapalit ng sunod. Pag sinabing okay ka na ngayon, guys, dapat ready ka sa susunod na mangyayari. I mean, nakakatakot mag-assume na ngayon okay ka na, tapos hindi mo alam kung paano bumalik sa dati mo. Mahirap. Bagay-bagay ba na napaisip ako dun sa panaginip ko na may mga consequence kasi, guys. Ngayon, may trabaho ka, pwede mo lang mabili lahat-lahat, ano mang gusto mo, pagkain, lahat na pera, meron ka. Pero guys, yung kasiyahan naman, nakabalik ka rin noon na dinadanas mo na simpleng buhay lang, masaya ka na. Yung kasiyahan na hindi na nararamdaman ngayon, iba ng kasiyahan ngayon kaysa noon. Ang kasiyahan noon, na salo-salo lang doon sa ating pamilya, salo-salo lang kayo, masaya na. Guys, dito kung makikita nyo ang light dito sa malayo, syempre nakikita nyo sa atin, kala nila, uy, okay na siya, masaya na siya. Masaya kami, guys, dahil naibibigay namin ang lahat ng pangangailangan ng pamilya namin. Yun talaga yung reason ng kasiyahan. Yun. Pero kung sa aming pansarili, yun yung kaligayahan na sinasabi nila na masaya na talaga. Kasi kung sa sarili lang, guys, mahirap. Sobrang hirap. Promise. Pa nga, guys, kahit mahirap man, syempre, ang sinasabi ko nga, patuloy lang. Kung sino mang nanonood na nakakakilala sa akin, friend ko man or hindi, tuloy lang, guys. May mga sikreto pa akong ikikwento sa inyo. Kung anong sikreto nang mula nung naging ikaw na walang alam at magkakaroon kang alam, ano yung sikreto, guys, abangan nyo. Ikikwento ko sa inyo. Nakakaiyak, guys, promise. Samahan nyo ko sa journey dito. Maisishare ko sa inyo kung anong sikreto na wala kang alam noon, may alam ka pala ngayon. Thank you, guys, sa panonood. Work muna ako today. Itong video nito para sa inyo at marami pa akong isishare na sikreto kung anong maitutulong ko para maging malakas ang loob, lalo sa mga katulad ko na nanghina before. I love you, guys. Thank you so much sa support. Hanggang sa muli, magtrabaho muna tayo, hanap buhay muna, fight. At thank you, mabuhay po tayong lahat. Joy Joy Bicolana po. Salamat.